Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Arman. Taong 1951, Prosperidad, Agusan del Sur. Itong mga panahong ito, kakauwi lang ni Arman sa kinagisnang baryo ng kanyang ama sa Prosperidad. Hindi siya tubo sa lugar na yon sa kadahilanang lumaki siya at nagkaisip sa butuan. Bagaman malayo ito sa kanyang dating tahanan, masaya naman noon si Arman dahil kasama niya ang mga kadugo ng kanyang ina. Kung ano ang turing nito sa mga pamangkin nila, ganon din ang turing nito sa kanya. Bale, mananatili siya sa Prosperidad noon sa loob ng 2 taon para hintayin ang pagbalik ng kanyang ina na namasukan bilang katulong sa Maynila. Mahirap man para kay Arman ang ganoong sitwasyon, wala siyang magagawa kundi kaharapin ito. Sa ilang araw pa lang niyang pananatili sa poder ng kanyang mga tiyuhin, naging maayos naman ang lahat. Kahit papaano, hindi siya noon nakakaramdam ng hirap sa kadahilanang may kaya naman ang pamilya ng kanyang mga kadugo. Isang araw, habang naglilinis ng silid si Arman, bigla siyang tinawag ng kanyang tiyuhin. "Oy Arman, pagkatapos mo dyan, hanapin mo ko ha? May pupuntahan tayo." Wika nito pagbukas ng pinto ng kanyang silid. Sige ho, tiyo. Matatapos na din ho ito." Sagot naman ni Arman. Matapos nilang mag-usap, dali-dali namang inayos ni Arman ang kanyang mga gamit upang mabilis na mapuntahan ang kinaroroonan ng kanyang tiyuhin. Ilang minuto pa ang lumipas, nadatna naman niya itong naghihintay sa labas ng kanilang bakuran habang nananabako. Tiyo? Ano po yun?" tanong ni Arman. "Samahan mo nga ako, Arman. Pupunta tayo ng albularyo. Kailangan kasi ng pangontra ng tiya mo dahil nagdadalang tao ito." Sagot naman ng kanyang tiyuhin. Nang marinig ito ni Arman, hindi na siya umangal at tahimik na sumama na lang. Bilang bata pa siya noon, hindi niya gaanong iniisip kung ano ang gagawin ng kanyang tiyuhin doon sa bahay ng albularyo. Nang marating na nila ang bahay ng matandang nagngangalang Punaw, agad naman sila nitong sinalubong sa bakuran habang nagwiwika ng, "Oh, napabisita ka, iho. Kumusta ang buhay mag-asawa? Maayos naman ba?" Nang marinig ito ng tiyuhin ni Arman, ngumiti lang naman ito habang sumasagot ng, "Ayos naman ho, Lolo Punaw. May konting kahirapan lang ho, pero kaya naman. Siya nga pala, Lo. Napabisita ako dahil kailangan ko ng tulong mo. Nagdadalang tao kasi ang asawa ko eh. 2 buwan na niya ngayon. Baka naman ho, may mga gamit ako dyan na pwedeng mahingi sa inyo. Yung mga pantaboy sa mga aswang." Matapos itong mailahad ng tiyuhin ni Arman, agad naman itong nakuha ang kanyang atensyon. Labis kasi ang takot ni Arman sa mga aswang noong mga panahong kabataan pa niya. Gawa ng yun ang palaging panakot sa kanya ng kanyang ina tuwing siya ay maglalakad ng 10 oras. Habang nakikinig noon si Arman, bigla namang natigilan sa pagsasalita si Lolo Punaw nang mapansin niya itong labis na ang panginginig sa tabi ng kanyang tiyuhin. "Oh, mukhang may kasama ka atang batang takot sa kwento. Iho, anong pangalan mo?" Wika ng matanda habang hinahawak-hawakan ang kanyang ulo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang ibinaling ang paksa ng kanilang usapan doon sa pakay ng kanyang tiyuhin. Ilang minuto pa ang lumipas, seryoso na ngang nag-uusap ang dalawa
ukol sa pagbubuntis ng kanyang asawa. Ayon sa matanda, hindi pa ito kaamoy-amoy para sa mga aswang dahil hindi pa gaanong kalakihan. Kinakailangan niya itong bantayan pagtungtong ng 4 na buwan itong pagdadalang tao dahil doon na mag-uumpisa ang pagtitiktik o pagmamasid ng aswang. Dagdag pa ng matanda na kapag sumapit ang ika-4 na buwan ng kanyang asawa, wala na dapat siyang imbitahin sa kanilang tahanan na ibang tao. Kapag may bumisita naman sa kanilang hindi nila kakilala, tanggihan nila ito at huwag nila yung bibigyan ng pagkakataon para makapanatili sa kanilang tahanan. At para masiguro din niya ang kaligtasan ng kanyang mag-ina habang hindi pa dumarating ang pang-4 nitong kabuwanan, maglibing siya ng mga asin na may kasamang barya sa entradang pinto ng kanilang tahanan. Pakatatandaan mo, iho, ang pagbubuntis ng isang babae, hindi basta-basta. Isa itong pambihirang pagkakataon para sa mga aswang upang mapunan ang labis nilang pagkagutom sa laman ng isang papausbong na sanggol. Itatak mo sa iyong isipan ang lahat ng sinasabi ko at huwag na huwag mong kakalimutan ang kahit katiting na naging paalala ko sa iyo. Magkaraan ng 2 buwan, bumalik ka rito. Ibibigay ko sa iyo ang pangontrang hinahanap mo. Wika ni Lolo Punaw. Dagdag pa nito, hindi niya maaring bigyan ng pangontra ang sanggol sa kadahilan ng may posibilidad na makaapekto yon sa kanyang paglaki. Habang wala pang tangang pangontra ang kanyang asawa, may iba namang paraan para malaman kung nasa mabuti ba itong kalagayan o hindi na. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang umalis sila Arman sa bahay ng matanda. Pagkabalik nila noon sa kanilang tahanan, dali-dali naman silang nanguha ng mga dahon ng talong upang magsilbing paunang pangontra sa pagbubuntis ng asawa ng kanyang tiyuhin. Ilang araw pa ang lumipas, wala naman noong nangyaring kakaiba. Nagpatuloy pa rin noon ang kanilang normal na buhay sa kabila ng kanilang mga nalaman. Bagaman panatag noon ang isipan ni Arman, hindi pa rin niya iwinawaglit sa kanyang isipan ang panganib na maaaring maganap pagkaraan ng 2 buwan. Kahit bata pa kasi siya noon, tiwalang-tiwala siya sa kahit na anong naririnig niya sa mga matatanda. Isang araw, habang bumubungkal siya ng mga damo sa kanilang tahanan, bigla na lamang siyang natigilan nang masipat niya ang pagtigil ng isang lalaki sa tapat ng kanilang bahay. Nakatingin lang yon sa pintuan na para bang meron itong nais makita. Matapos yung masilaya ni Arman, dahan-dahan naman siyang yumuko sa kanyang pagkakatayo upang ikubli ang kanyang sarili. Ilang minuto din siya noong natigilan sa kanyang pagbubungkal hanggang sa dumating ang puntong narinig niya ang yabag ng lalaki na naglalakad papalayo sa kanilang bahay. Dahil sa kanyang mga nakita noon, agad naman niya itong sinabi sa kanyang tiyuhin pagdating nito galing trabaho. "Tiyo, may dumaan dito kaninang lalaki. Tinitingnan yung bahay at parang meron siyang hinahanap sa loob. Unang beses ko lang siyang nakita at hindi ako naniniwala na kilala mo siya." Wika ni Arman pagpasok ng kanyang tiyuhin. Nang marinig naman ito ng kanyang tiyuhin, agad naman yung napatingin sa kanya habang sumasagot ng, Ano naman Arman kung tumingin sa bahay natin? Baka nagagandahan lang. Ikaw talagang bata ka, oo. Siya nga pala, tapos na ba yung pinapagawa ko? Nang marinig ni Arman ang sinabi nito, tanging pagyuko na lamang habang umiiling ang kanyang nagawa. Hindi niya kasi natapos noon ang kanyang trabaho sa kadahilan ng labis ang kanyang pagkatakot
nang nasipat niya ang lalaki. Bagaman 2 buwan na ang nakakaraan matapos nilang magpakonsulta, hindi niya pa rin nalilimot ang lahat ng paalala nito. Ilang araw pa ang lumipas, napansin na ni Arman ang dahan-dahang pagdaan ng mga tao sa kanilang tahanan. Ang iba sa mga ito ay nagbebenta ng isda, habang ang iba naman ay grupo ng mga kalalakihang tutungo ng bundok. Dahil sa ayaw na niya noong magalit sa kanya ang kanyang tiyuhin, ninais na lamang niyang itago yon sa kanyang sarili. Isang hapon, habang nagkakape si Arman sa labas ng kanilang bahay, sakto namang lumabas ang kanyang tiyahing buntis. Agad yung lumapit sa kanya at nakisabay sa kanyang pagkape. Nagkausap sila nito ukol sa kanyang mga trabaho at kung kumusta na ba ang kanyang buhay sa kanilang bahay. Ayos lang naman ako, ate. Medyo nangungulila na ho ako sa aking ina. Pero kaya ko naman. Kayo ho, kumusta na ho ang pakiramdam ninyo? Tanong ni Arman. Nang marinig ito ng kanyang tiyahin, doon ito ipinagtapat sa kanya na kapag sumasapit ang takip silim, hindi nagiging maganda ang pakiramdam niya. Nang marinig ito ng bata, agad namang pumasok sa kanyang isipan ang naging paalala ng kanyang lolong pumanaw. Bagaman natatakot na siya noon para sa kalagayan ng sanggol, nananatili pa rin siyang kalmado upang alamin ang iba pang nararamdaman ng kanyang tiyahin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong natigilan ng masipat nila ang isang lalaking nag-aalok sa kanilang bumili ng puto bumbong. Paulit-ulit ang pagtawag nito kay Arman na lumapit nang sa gayoy magawa niyang makita at malasahan ang ibinibenta nitong kakanin. Subalit dahil sa memorya noon ni Arman, kung kaya't agad namang pumasok sa kanyang isipan na maaaring aswang ang lalaking yon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang mamilipit sa sakit ang kanyang tiyahin dahil sa pagkirot ng tiyan nito. Dala ng pagkataranta noon ni Arman, minura na niya noon ang lalaki at pinakitang wala silang interes na bumili ng anumang inaalok nitong pagkain. Matapos niya itong gawin, agad naman niyang ginabayan ng kanyang tiyahin papasok ng kanilang tahanan upang hindi na ito makita ng lalaking yon. Pagsarado niya noon ang pintuan ng kanilang bahay, maigi naman niyang pinagmasdan ng lalaking nakatayo sa labas ng kanilang bakuran. Sa paghahawak nito sa pintuan ng kanilang bakod, agad namang lumakas ang kabog ng dibdib ni Arman, gawa ng kitang-kita niya ang pagtatangka nitong pasukin silang magtiya. Subalit pagtungtong nito sa lupa ng kanilang bakuran, bigla na lamang itong napaatras at napakaripas ng takbo ng sa hindi malamang dahilan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan namang napanatag ang kanyang sarili nang masipat niya ang kanyang tiyuhing naglalakad papauwi. Pagpasok nito sa kanilang bahay, agad naman niyang sinabi ang mga detalye ukol sa mga nangyari. Nang marinig yon ng kanyang tiyuhin, dali-dali naman sila noong pumunta sa bahay ni Lolo Punaw upang makahingi ng payo kung papaano nila maitataboy ang mga aswang. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, labis-labis naman ang pagpapasalamat ng tiyuhin niya sa kanya. Kung hindi kasi dahil noon kay Arman, maaaring nalagay na sa panganib ang buhay ng kanyang asawa. Pagdating nila sa tahanan ni Lolo Punaw, dali-dali naman sila noong pumasok sa tahanan nito. Doon sinabi ng kanyang tiyuhin ang lahat ng mga pangyayari nang sa gayoy magawang maunawaan ni Lolo Punaw kung ano ang kanyang gagawin. Di ba sinabi ko sa iyo, bumalik ka rito pagkaraan ng 2 buwan? Sa totoo lang, iho, ilang linggo na kitang hinihintay.
Mabutit nandito si Arman dahil kung wala, paniguradong hindi mo na makikita ang iyong anak. Wika ng matanda. Nang marinig naman ito ng kanyang tiyuhin, tanging pagyuko lang ang nagawa nito habang nananatiling walang kibo. Aminado kasi ang tiyuhin niya noon na nagawa niyang makalimutan ang bilin ni Lolo Punaw dahil sa dami ng kanyang trabaho. Bagaman gano'n na ang nangyari, labis pa rin ang pasasalamat nito kay Arman. Dahil sa kabila ng lahat, naging matatag pa rin ito at matapang. Habang kinukonsulta ni Lolo Punaw ang kanyang asawa, ninais niyang makipag-usap sa binata. Arman, pasensya ka na ha. Hindi ko pinansin ang lahat ng mga sinabi mo sa akin. Paano ba naman kasi? Napakarami kong trabahong inaatupag araw-araw. Hayaan mo, kapag libre ang araw ko, babawi ako sa inyo. Wika ng kanyang tiyuhin habang hinahawak-hawakan nito ang kanyang ulo. Ayos lang ho yun, tiyo. Kayo pa ba? Kung tutusin, ako nga dapat ang magpasalamat sa inyo eh. Dahil sa kabila ng inyong mga paghihirap, hindi niyo ako nasusumbatan. Sagot naman ni Arman. Nang marinig ito ng kanyang tiyuhin, agad naman siya nitong niyakap at walang pagdadalawang isip na inilahad sa kanya ang naging utang na loob nito sa kanyang ina. Ayon sa kanyang tiyuhin na wala siyang karapatang magsumbat kay Arman sa kadahilan ng noong musmus pa lamang siya, ang ina nito ang nag-alaga at nagpalaki sa kanya. Huwag kang mag-isip ng kahit na anong bagay sa tahanan ko, Arman. Kung ano man ang mga pagkaing inilalapag ko sa mesa, para sa ating pamilya yon. Hindi ka na iba sa akin dahil parang anak na din ang turing ko sa iyo. Wika ng kanyang tiyuhin. Nang marinig naman ito ni Arman, labis-labis namang saya ang kanyang naramdaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang inantala ni Lolo Punaw nang matapos na ito sa kanyang panggagamot. Ayon sa matanda, nagawa na niyang tanggalin ang marka ng aswang sa tiyan ng kanyang asawa kung kaya't wala na silang dapat ipag-alala. May mga pangontra na din itong tangan-tangan na siya namang magliligtas sa kanya sa anumang pagpaparamdam ng mga aswang. Matapos itong mailahad ni Lolo Punaw, napagpasyahan noon ng mag-asawa na doon na muna magpalipas ng gabi. Medyo alanganin na kasi sa kanila noon ang umuwi sa kadahilan ng masyado ng madilim ang buong paligid. Hindi naman noon tumanggi ang matanda dahil may bakante pa naman sa kanyang tahanan. Habang lumalalim na ang gabi, wala namang kakaiba sila noong nararamdaman sa lugar. Maging si Arman ay panatag noon ang kaisipan, dahilan para makatulog ito ng maaga at payapa. Huli na nga siya noong nagising pagsapit ng umaga dahil sa himbing ng pagtulog niya. Pagtayo niya sa kanyang kinahihigaan, doon niya nalaman kay Lolo Punaw na malapit na palang sumapit ang tanghali. Iniwan na din siya noon ng kanyang tiyuhin sa kadahilan ng ayaw nitong maistorbo ang kanyang pagtulog. Matapos itong malaman ni Arman, agad naman niyang tinahak ang daan papauwi ng kanilang tahanan. Pagdating niya doon, tanging ang kanyang tiyahin na lamang ang kanyang naabutan. Kinahapunan, naging abala naman noon si Arman sa pagbubungkal ng mga damo sa kanilang bakuran. Ayaw na ayaw kasi noong makakita ng kanyang tiyuhin ng matataas na damo, lalo pat kung tumubo yon malapit sa kanilang bahay. Habang abala noon si Arman sa kanyang ginagawa, bigla naman siyang natigilan nang tawagin siya ng kanyang tiyahin. May dala-dala itong basong punong-puno ng inumin at iilang tinapay na binili nila sa baryo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang natapos sa paglantak ng kanilang merienda.
Nang mapansin niyang papalubog na ang araw, agad naman niyang kinuha ang binigay sa kanyang balat ng nyog upang sunugin. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, nakita niya ang kanyang tsuhing naglalakad papauwi. Pagpasok nito sa kanilang bakuran, doon pa lamang siya nakahinga ng maluwag dahil kahit papaano, alam niya sa kanyang sariling ligtas na sila ng kanyang tiyahin. Ilang oras pa ang lumipas, payapa naman sila noong kumain ng kanilang hapunan. Doon ay nag-usap-usap sila tungkol sa kinakailangan nilang gawin at sa mga bagay na kailangan din nilang iwasan. Matapos nila noong mag-usap, agad naman nilang inihanda ang silid na kanilang tutulugan. Bago sila noon mahiga, sinigurado muna ni Arman na nakahanda na ang kanilang mga pangontra sa loob ng bahay para naman kahit papaano'y hindi sila masalisihan ng nilalang. Arman, matulog ka na. Ako na magbabantay. Wika ng kanyang tsuhin nang masipat siya nitong nakaupo at panay ang pagsipat sa bubunga ng kanilang bahay. Nang marinig naman ni Arman ang sinabi nito, napangiti lang naman yon habang sumasagot ng, "Sige lang ho, tiyo. Hindi pa naman ako inaantok eh. Mamaya ho, matutulog na din ako." Matapos nilang mag-usap, doon na nga dahan-dahang nahiga si Arman. Hindi naman siya noon nababahala kapag nandoon ang kanyang tsuhin, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na gagawin nito ang lahat mailigtas lamang sila. Habang nasa kasagsagan siya ng pagtulog, bigla naman siyang ginising ng tsuhin niya na pabulong na nagwiwika ng, Arman, gising. May mga tao sa labas. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, dali-dali naman niyang pinakiramdaman ng buong paligid. Habang nakikiramdam noon si Arman, dahan-dahan naman silang lumalapit sa kanyang tiyahin para ito'y bantayan. Ilang minuto pa ang lumipas, pinalot naman ng takot ang kanyang buong katawan nang makarinig siya ng pag-atungal ng kung anong nilalang. Sinabayan yon ng pagsialulungan ng mga aso, tanda na merong kakaibang nilalang ang nasa paligid. Dahil sa mga pangyayari, hindi naman niya napigilang manginig ang kanyang buong katawan dahil sa nararamdaman nitong takot. Maya-maya pa, doon na nga sila nakarinig ng mga pagsitakbuhan sa labas at kasabay nito ang pagpilipit naman ng kanyang tiyahin na parabang nakakaramdam yon ng matinding sakit. Matapos naman itong makita ng kanyang tsuhin, agad naman itong nilapitan ng kanyang asawa habang pilit na ginigising. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, doon pumasok sa isipan ni Arman ang pagkuha sa isang sundang upang hasain yon ng 10 oras. Naalala niya kasi noon ang sinabi sa kanya ni Lolo Punaw sa mga kinakailangan nilang gawin sa harap ng panganib. Pagbalik niya sa silid ng mag-asawa na daladala ang sundang, agad naman yung kinuha ng kanyang tsuhin habang nagwiwika ng, Ako na ang gagawa niyan, Arman. Bantayan mo na muna ang iyong tiyahin. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman itong hinasa ang sundang habang patuloy na nagmumura at naghahamon ng mga aswang. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng pagaspas ng mga pakpak sa itaas ng kanilang tahanan at ang walang sawang pagbato ng putik sa dingding ng kanilang bahay. Hindi naman yun pinansin nila Arman, gawa ng wala naman silang magagawa upang ito ay mapigilan. Halos ilang oras din silang nagtiis sa ganoong pangyayari hanggang sa dumating ang puntong naramdaman na nila ang pagsilayuan ng mga nilalang. Pagsilay ni Arman sa orasan, doon niya nakitang papasapit na pala ang alauna ng umaga. Sa puntong yon, laking gulat na lamang niya nang muli niyang maalala ang sinabi ni Lolo Punaw ukol sa oras ng kahinaan ng mga aswang.
Matapos ang mga pangyayaring yon, doon pa lamang sila nagkaroon ng mahimbing na tulog. Kinaumagahan, maaga pang napansin ni Arman ang pagala-galang mga taong bagong-bago sa kanyang paningin. Panay na din ang pananakit ng tiyan at katawan noon ng kanyang tiyahin na para bang dinadaganan umano ito ng mabibigat na tipak na mga bato. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi noon nakapagtrabaho ang kanyang tiyuhin. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya naman ang asawa nitong doon na muna manatili sa bahay ni Lolo Punaw sa kadahilanang yun na lamang ang alam niyang ligtas na lugar. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, bigla naman silang natigilan nang harangin sila ng isang lalaki na mukhang dayo lang sa kanilang baryo. Napakalusog naman ang anak ninyo. Saan kayo pupunta? Wika nito sa tiyuhin ni Arman. Matapos naman itong marinig ang sinabi ng lalaki, agad naman niya itong sinapak at dali-daling inilayo ang kanyang asawa. Sa paglayo nila sa kinaroroonan nito, rinig na rinig nila ang abnormal na pagtawa ng lalaki na para bang labis na nasisiyahan sa ginawa ng tiyuhin ni Arman. Sa puntong yon, mas lalo na nilang sineryoso ang banta ng mga aswang, kung kaya't nang hindi pa nakakapanganak ang kanyang asawa, nanatili sila sa bahay ni Lolo Punaw. Paminsan-minsan bumabalik sila sa dati nilang tirahan para kumuha ng mga gamit at makapaglinis doon. Ilang buwan pa noon ang lumipas, wala nang nagparamdam sa kanilang kahit na ano dahil sa napakaraming pangontrang nakapaikot sa bahay ng matanda. Nang makapanganak na ang tiyahin ni Arman, agad din naman silang bumalik sa dati nilang tahanan. Magmula noon, labis-labis ang pasasalamat ng kanyang tiyuhin sa kanya dahil sa ginawa niyang pagsalba sa anak nito sa pamamagitan ng pagpapaalala ng mga pangontra laban sa aswang na ibinigay sa kanila ni Lolo Punaw. Okay, opinion ko sa kwento. Alam nyo, etong kwento na to talaga namang kahit saang channel o kahit saan sa story list ko, naririnig na natin yung mga ganitong klase ng pangontra, bibigay ng manggagamot, pero may isa lang na nakapukaw ng pansin ko. Ewan ko lang kung pati kayo napansin din yon, malamang yung iba hindi. Yung humihina yung aswang pagtungtong ng alauna ng madaling araw, first time kong narinig yun. Ngayon ko lang siya narinig sa buong buhay ko. Kasi alam ko basta once na magdilim, masakop ng kadiliman yung buong kalupaan, malakas siyang mga aswang Pero alauna ng madaling araw, pare-parehas naman natin alam na madilim pa yun, di ba? Tsaka kakalagpas pa lang ng 12:00 nun, kaya alam ko sobrang lakas nila. Pero hindi. Yung pananaw ni Lolo Punaw, mahina ang mga aswang kapag alauna ng madaling araw. Ang hindi ko lang alam, kung dire-diretso na yun hanggang mag-umaga, o pagtungtong ng 3:00, babalik sila sa totoong lakas nila. Diba? Yun ang masarap na pag-usapan. Kaya kung may opinion kayo tungkol doon, i-comment nyo naman sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.